So hi mga ka-wonder, for today's video may naisip naman po akong kalokohan. Yes, opo. Charis, bitaw, for today's video bibili po ako ng mga kailangan ng mother ko. Yes, opo, magtatagalog muna tayo for today's video. Yung father ko nagmamaneho, pupunta po kami ng Gaisano. Grabe naka-traffic po dito mga ka-wonder. At saka ang ulan pa. So ayun. Andito po kami sa Gaisano. Mga kayoks, correct me if I'm wrong yung pagtatagalog ko kasi lumalaki talaga ako ng Bisaya. Hindi ako sanay magtagalog. So go laban. So ayun, nakapasok na po kami. Anyways, pupunta po kami ng Gaisano kasi kukunin po ni father yung pinadalang pera ng kuya ko para pambili po ng mga needs ng mama ko na may sakit na thyroid cancer. So ayun, nagchinilas ako. So ayun na pong Palawan, doon po namin kukunin ng pera. Yes, opo. So after that po, pumunta kami sa FK Mart Supermarket kung saan napakamura at affordable ang bibilhin dito. Yes, opo. So ayun, papasok po kami. Kumuha na po si father ng diaper. Yun, naghahanap kami ng XL large. Kumuha na din ako ng tissue at saka underpad XL at saka sliced bread, charis, sliced bread pala, para po pang snack ng mother ko. Pagkatapos po, naghahanap si father ng karne para po pang ulam po namin, at yung mother naman, hindi po namin pakakainin si mother ng mga karne, yung mga oily na food. Ang dapat ulamin lang po talaga ni mother is yung mga gulay-gulay. Yes, oh. So ayun, nagkuha ako ng polvos at saka wipes. So yun lang for today's mga kayoks. Salamat sa panonood.